Hi guys! Good afternoon. Pupunta kami sa Caliraya ngayon guys. And nag-stop over lang kami kasi magla-lunch kami. And ang ganda ng ano namin guys restaurant na kainan. Super ganda ng view. Ipapakita ko sa inyo yung view nito guys. Super ganda. Ang ganda guys oh. Okay. Ito yung view ng restaurant guys. Wow, ganda ng view. Ito yung baba niya guys, oh. Ano? Dagat ba yun kayo, Buboy, no? Ilog. Lake, lake pala yan guys, oh. Ganda. Ayan. Nandito tayo sa taas ngayon guys, eh. Ganda ko yan, oh. Ganda ng view. Ayan. Ito yung restaurant guys. Ayan. Daming riders dito. Hello. Yes. Ganda ng view, dami. Kayo na nga, Cristo Pata na akin. Cristo Pata. Ano po yung chicken, kasi pata, Shanghai, and carrots. Ganda. Dahil siya, ice tea ko. Opo tayo, spice. Si boss. Asan si? Ayun si Sarah. Maraming tilapia dyan guys. Pero maiksi. Nandiyan, minsan yung sa motor, nakakompleto kami. Yung paikot lang yan eh. Ito yung actual eh. Kapuntahan natin 9 kilometers. Minsan, diyan, galit ka rin ikot ka lang motor. Pero pag yung motor, kasi yung daan na papunta sa Lumban. Oo, yan. Pagbaba, pwede natin direction yan. Baba. Ganda ng view guys. Overlooking. Tsaka napaka-peaceful dito. Sarap relax. Pag may problema ka guys, sarap magmuni-muni dito. Grabe, napaka-peaceful ng view. Grabe. Ay, ang ganda. Pero guys, hindi pa dito yung pupuntahan namin guys sa Caliraya Twin Lake. Caliraya Lake. Parang gano'n ang pupuntahan namin. Medyo malapit-lapit na rin yun dito. Kaya lang, baka wala na kasi kaming makainan doon. Kaya nag-stop over muna kami. And napakaswerte namin guys. Kasi ang ganda-ganda ng view ng restaurant. Buti na lang, wala kaming nahanap doon sa unahan. Dito tayo napunta. Ang ganda ng view. Grabe. Ang ganda. Very Instagrammable. And vlogger friendly guys. Walang music. Sarap ng ano dito. Sarap magmuni-muni. Kaya lang, saglit lang kami dito guys. Magla-lunch lang kami.
Yung mga kasabay kaming rider. Hi guys, ang tagal ng servings guys. Gutom na kami. Alas 2 na guys. Siguro dito kami mga alauna pa lang. Alas 2 na ngayon na food namin. Nag-chicheria muna kami guys. No? Pantawid gutom. Gutom na talaga. Ay. Isa lang ata yung cook nila dito guys. Kaya medyo matagal. Yung mga nauna sa amin guys, wala pa rin silang pagkain. Kalipang third batch kami na dumating. Yung isa sa amin wala pang nakakain. Kaya chichirya na lang muna kami. A 5-minute stretch of multiple plays and a 3-minute stretch of multiple plays. They're not running offense through. Kaya pag kumain kayo dito, siguraduhin nyo lang na hindi pa kayo gutom. Kasi dito kayo aabutin. Nung pagpunta namin dito kanina guys, hindi pa ako gutom. Ngayon sumobra ang gutom ko. Yung chichirya na kinakain namin, hindi ako nasasarapan dito eh. Pero dahil gutom ako, ang sarap-sarap niya. Sobrang sarap nito ah. Pero pag sa bahay, kasi laging may ganito si Mark. Itong ano na to. Itong chichirya na to, laging may ganito si Mark eh. Hindi ako nakain. Kasi hindi ako nasasarapan. Pero ngayon, grabe ang sarap na. Okay na to? Yay! Ate na nga. Yan ang food namin. Apat na kanin po sa Sprite. Dumating ng food namin guys, isang bilao siya. Sama-sama na siya sa isang bilao. And the rice, thank you po. Ayan. Mhm. Ayan.
Tapos na kami kumain, guys. Aalis na kami dito. Saglit lang kami kumain, pero ang tagal namin inintay. And punta na kami sa Hampton Village. Yun talaga yung destination namin, guys. Nag-draft by lang kami dito para mag-lunch. And now, we're living na here sa magandang place na to. Pero matagal lang ang serving. Anyway, guys, sakay muna ako sa car. Ayan na, guys, inaantay lang namin si boss bago kami tumuloy sa ano yun, Sam? Ano yung pupunta natin? Cavite. Hindi, Hamburger? Hindi. Hamburger. Ayan. Hampton, Hampton Village. Hampton Village. Ayan. Yan, guys, andito na si boss and diretso na kami sa Hampton Village. Hindi ko ganong ma-pronounce pero tunog pang ibang bansa yun, guys. And yung vlog ko dito, guys, hanggang dito na lang muna to. Iko-close ko na to. Then sa part 2 na yung ating vlog sa Hampton Village kasi, guys, to ugoy po tragis. Kasi, guys, maganda rin ang mga view doon. Medyo against the light ako. Medyo maganda rin ang view doon, guys. Kaya ay kuklose ko na to dito. And thank you so much for watching and thank you so much for staying. See you on my part 2, guys.